Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay tumaas mula 7,192.17 noong December 10, 2021, hanggang 7,297.66 ngayong December 17, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 1.47% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay tumaas din mula 832.89k pesos hanggang 833.02k pesos, katumbas ng 0.02% na pagtaas sa aming investment. Nagdagdag kami ng 100k pesos sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 132.07k pesos hanggang 132.21k pesos. I-update namin ang tatlong batches ng Magical Stocks kasama ang conclusion ng ating December 2020 experiment. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Tinapos namin ang December 2020 experimental Magical Stocks na may 7.78% gain at may advantage laban sa market ng 7.44%. Bahagya ng gumalaw ang market mula December 2020, sa ganitong performance, ang value ng aming 150,288.00 pesos ay katumbas na ng 161,986.00 pesos. Mas mataas pa sana ang gain nito kung sinunod namin ang selling strategy. Narito ang history ng aming mga stock at ang posibleng upside. Nag-experiment kami ng LTG sa 13.90 pesos per share noong nakaraang December 2020. Ito ay tumaas hanggang 15.5 pesos per share noong February 2021 at natapos namin ang experiment sa 9.73 pesos per share. Hindi matagumpay ang stock na ito pero kumita sana kung naibenta noong February 2021. Nag-experiment kami ng AGI sa 11.06 pesos per share noong nakaraang December 2020. Ito ay tumaas hanggang 12.32 pesos per share noong December 2021 at natapos namin ang experiment sa 12.00 pesos per share. Matagumpay ang stock na ito makaraan ng isang taon. Nag-experiment kami ng DMC sa 6.06 pesos per share noong nakaraang December 2020. Ito ay tumaas hanggang 9.42 pesos per share noong October 2021 at natapos namin ang experiment sa 7.79 pesos per share. Matagumpay ang stock na ito na may malaking upside kung binente nitong October 2021. Sa FGen, nag-experiment kami sa 28.20 pesos per share noong nakaraang December 2020. Ito ay tumaas hanggang 34.60 pesos per share noong September 2021 at natapos namin ang experiment sa 27.30 pesos per share. Hindi matagumpay ang stock na ito pero kumita sana kung naibenta noong September 2021. Nag-experiment kami ng TEL sa 1,371.00 pesos per share noong nakaraang December 2020. Ito ay tumaas hanggang 1,900.00 pesos per share noong December 2021 at natapos namin ang experiment sa 1,900.00 pesos per share. Napakatagumpay ng stock na ito. Para sa update ng actual na Magical Stocks, narito ang aming worksheet para sa tatlong batch ng Magical Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 9.83%, habang ang least performer ay VLL na natatalo ng -7.3%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating Magical Stocks. Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 31.79% ngayong December 17, 2021 na nanggaling sa 30.66% noong December 10, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -3.98% ngayong December 17, 2021 na nanggaling sa 0.75% noong December 10, 2021.
Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 11.3% ngayong December 17, 2021 na nanggaling sa 11% noong December 10, 2021. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 33.1% na nanggaling sa 30.5%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 9.77% na nanggaling sa 12.85%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 16.85% na nanggaling sa 15.02%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 833.02k pesos, nakatumbas ng 18.86% na nagmula sa 21.98%. Kumita na kami sa naunang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang 3 batch ng magical stocks at ang natitira pang 7 experimental stocks. Quote, "Win or lose, everybody gets what they want out of the market. Some people seem to like to lose, so they win by losing money." Unquote, Ed Seikota. See you in the following video. Have a great day ahead.